Ano, Maya? Hiniwalayan mo na ba yung boyfriend mo Si inay naman. Wag mo nga akong nanay naman Makikita mo talagang inahanap mo pag di mo pa yan hiniwalayan Inay, matataas naman po ang grades ko Saka, gagraduate na po ako sa March Hindi suho lang mataas na grades at porket graduating ka Pwede na! Abay noong panahon namin! Inay! Ayun na naman po kayo sa panahong yaan! Aba, maruna ka nang sumagot-sagot Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Maya, anak, pagkatapos ng klase mo, diretso ka na dito sa bahay, ha? Alam mo naman panahon ngayon, delikado. Ay, opo, ma. Ay tapos, pag may kumakausap sa'yo, wag mong papansinin, ha? Baka budol-budol gang o baka gusto ka laang maa-chansingan. Ay, opo, ma. Ay basta, ha? Mga bilin ko sa'yo, ha? Pao. Kumain ka ng tama. Wag yung dyan-dyan lang na pagkain, ha? Opo, ma. Abay, ano ba yung pinagkakaabalahan mo sa cellphone mo, ha? May textmate ka ba, ha? Hindi. Abay, pagkalandi-landi ng babaeng ito, are? Nay, hindi naman po sa ganaan. Babae po ang katext ko, si Elay. Kung gayon, bakit opo ka ng opo? Di pa ako tapos opo agad ang sinasabi mo? Sorry po, inay. Excited lang po kami at first day of school kasi. Kaya nga pagbutihan mo, anak, ha? Huling taon mo na sa kolehiyo, ay. Apaw. Galingan mo at nang makasunod ka sa pinsan mo sa Singapore. Apaw. Maya! Elay! Oo nga, ang aga mo. Syempre, first day of classes. Bukas, late na ako uli. Sa una ka lang magaling talaga, ano? Oy, umayat ka ha. Ito naman maliit na bagay. Ano, kamusta ang bakasyon ha? Hoy, ang pogi ng pinsan mo ha? Si Dan ba yun? Yung kasama mo lagi sa picture mo sa FB? Oo, si Dan. Okay naman. Enjoy ako sa Maynila. Bitin nga. Wait, gusto mo ipakilala kita kay Dan, ha? Paano naman? Batangas pa ito, di ba? Sa Makati pa yung nakatira. Ay, siya? Via text, syempre. Eto, bibigay ko sa kanya number mo, ha? Wait mo ang text. Wala Sure ka ba? Sabi ko lang pogi, textmate agad. Naman, para naman ma-level up ka na sa puppy love at sa MU na yan Ibahin mo yung pinsan ko, solid yan, magmahal. Aba ka-almost perfect na pala yung si Dan, ano? Pogi, macho, ay kabait pa at mapagmahal pa Syempre, friend It runs in the blood. Pero may pagkamahangin yun, ha? Medyo nahawa sa mga friends niya kasi Ay, ka-blood-blood ka dyan? Parang hindi naman. Oh, wait. Ito. May nag-text na kilig agad? Aba, teka, iba na yan Ito na nga bang umpisa ng love story ng isang future accountant at future seaman? Kailan ka kita pinayaga magpaligaw, Abera? Sini inay? Tapos ngayon sasabihin mo sa akin may boyfriend ka? Abay, loko itong batang to Halika nga at makurot ka sa ano mo Inay, graduating na naman po ako. Saka mahal ko naman po si Dan ano kung graduating ka, ha? Bakit ka? May pangkain ka na ba, Pambayad sa sarili mong bills, Kaya mo naman mag-isa? Ay kung gayon, lumayas ka na dito ngayon na. Inay, hindi naman po sa ganaan. Ang punto ko laang po, malaki na po ako. Kaya sana po magtiwala kayo sa akin Ay, kung ikaw yung mapagkakatiwalaan,
Paano naman yung lalaking yun Nay, mabait po si Dan. Mabait ba ka mo? Ay, di mo makikilala ang tao hanggat hindi mo nakakasama sa iisang bubong Inay, sensya na po at hindi ako nagpaligaw dito sa bahay. At basta-basta ko nalaang sinagutong si Dan. Pero 3 months naman po siyang nanligaw sa akin, Inay Siya na! Rason ba yun Noong panahon namin, taon ang inaabot sa panliligaw Kung nabubuhay pa ang tatay mo, lagot ka talaga, Maya. At ano ka mo, Ay, textmate mo ba yung batang are? Ako ba'y niloloko nyo, Kailan pa po pwedeng ma-inlove sa text, anak, Hello, Maya. Oh, bakit ang tagal mo mag-reply? Ay, sorry, Dan. Nako, nasermonan ako ni Inay. Sinabi ko na sinagot na kita. Yaan mo na. Matatanggap rin yan. Ewan laang. Gusto yata ni Inay Saka pala ako mag-boyfriend pag 150 na ako. Grabe ka naman. Bakit ba kasi napaka-stricto ng nanay mo sa'yo? Okay laang naman yung strict Pero ibang level itong si nanay. Kada kibot ko. Pati oras ng pag-uwi. Bawat kilos ko, bantay sarado. Ay, ewan ko ba? Siguro dahil nag-iisa akong anak. Tapos babae pa ako. O sige, ganito. Gusto mo, magpunta na lang ako dyan sa inyo, sa Batangas. Hiramin ko yung sasakyan ni Dad. Ay, wag na. Baka sa gitalaang namin salubungin ka na ng tadyak ni Mama. Dating champion sa sipaan niyaw. Paano yan? Lagi na lang tayong patago? Ano pa nga ba? Hintayin mo lalaang at gagawa ako ng paraan, teka nga. Hindi pa nga tayo nagkikita. Pinoproblema mo kaagad yung pagiging legal natin dito sa bahay Ayaw mo naman puntahan kita. Alam nga namang ikaw ang pumunta dito. O sige, sa Makalawa, pupunta ako dyan kahit sa school nyo na lang para magkita tayo. Hoy, Dan! Itong kaibigan ko wag na wag mong lolokohin kundi isusumbo kita kay Tito Frank at Tita Torres. Nako, mabait ang mami at daddy, Baka yung nanay ni Maya yung tumaga sa akin kamo. Speaking of, nasa na ba si Maya? Baka nagme-makeup pa para ma-impress ako sa kanya. Ikaw, nung nagsabog ng pagkahambol dito sa mundo absent ka pagkayabang-yabang mo talaga Ikaw, nung nagsabog ang kagandahan, umakain ka nun. Kaya nga, taba mo na Di ka pa ganun kaganda. Hoy! Mabenta ako dito sa Batangas. Kung di lang kita pinsan, matagal na kitang sinapak At teka, nasan nga ba kasi si Maya? Excited na ako makita yung mahal ko. Ay, talaga ba? Ay siya! Kasweet naman ang boyfriend ko. Hi, Dan. Maya, grabe. Mas maganda ka sa personal. Swerte ko naman sa girlfriend ko. Ang gwapo mo rin lalo sa personal Ay, sus! Pag-untogin ko kayo makaalis na nga at... Oops! Hindi pwede, friend. Baka may makakita sa amin dito. Grabe naman, school na ito Ay, naku si Inay. Ngayon nalaman niyang may boyfriend na ako. Siguradong marami ang kinuntsabang mga anak ng kumare niya dito. Banda sa school para naman manmanan ako. Ay, grabe naman. Sana nagpakabit ka na lang ng CCTV sa katawan mo Ewan ko ba dun kay Inay? Nabubuhay pa rin sa nakaraan. Iba na ang mundo ngayon, no? Nandito pa ako. Ay, sorry. Ito kasing si Elay Oh, nag-order na ba kayo? Hindi pa nga Ay, sige na. Ako na mag-order Amin na pera, Dan. Eto. Para lang yan sa amin Bahala ka sa order mo. Biro lang. Siya? Maya, sobrang happy ako at nagkita tayo. Ako rin. Siguro, lalo mo na akong minahal kasi ang gwapo ko. Alam mo, tama si Elay. Ay, kaya bang mo? Grabe ka naman sa boyfriend mo. Hindi ka na ma-joke. Sayang magkalayo tayo masyado Kaya natin yan. Yung iba nga, Pilipinas at ibang bansa ang distansya. Tayo, Batangas o Makati lang. Kaya natin yan. Ay, pero Dan, ako'y natatakot. Ayokong masaktan Masaktan agad. Nag-uumpisa pa lang naman tayo. Basta, pangako ko sa'yo, gagawin kong lahat para mag-work ito.
Sana ganun ka rin. Ay siya. Oo, Dan. I love you. I love you too, Maya. Ay ano, Maya? Hiniwalayan mo na ba yung boyfriend mo Si Inay naman. Wag mo nga akong nanay naman Makikita mo talagang inahanap mo pag di mo pa yan hiniwalayan Inay, matataas naman po ang grades ko Saka, gagraduate na po ako sa March Hindi suho lang mataas na grades at porket graduating ka Pwede na. Abay noong panahon namin. Inay, ayun na naman po kayo sa panahong yaan. Aba, maruna ka nang sumagot-sagot Inay, sorry po. Sorry. Hoy Maya, tandaan mo ang yung pangako mo sa akin Nasusundan mo yung pinsan mong si Sofia sa Singapore. Po, Inay. Tignan mo yung si Sofia sumunod sa lahat ng payo ng magulang niya. Kaya ayan, maigi ang buhay Inay, ako po may sariling plano sa buhay ko. Hindi ko naman po kailangang i-pattern yung buhay ko sa buhay ni Sofia. Ay nako, magtigil ka. At napag-usapan na natin yan noong una palaang Marami kaming pangarap para sa iyo. Mabuti na nga lang at bago pumanaw ang tatay mo malaki ang naipon niya mula sa negosyo namin. Napilit kong pinapalago makapagtapos ka lang. Inay, paano naman po yung pangarap ko para sa sarili ko? Hoy Maya Huwag kang sasagot-sagot. Anong pangarap mo? Mag-boyfriend? Walang forever, Maya. Ay ano? Ba't hindi ka makakibo dyan Sabi po ninyo, wag po akong sumagot, Inay. Siya na, ay nako. Tataas lang ang alta presyon ko sa'yo Inay, kalma lamang po. Sorry na po. Hello, Maya. Bakit naman 3 araw di ka nasagot sa text at tawag ko? Grounded ka na naman ba? Ay, oo Pahamak itong si Eli. In-upload ba naman sa Facebook yung picture nating 3 sa mall nung mansari natin? Nung nagpunta ka dito uli, ayun, may nakakitang kakilala ni Inay, sinumbong. Grabe naman yun. Wala ba silang magawa kundi makialam sa iba? Ewan ko ba? Bakit ba napakahirap ng sitwasyon natin, Minsan, parang gusto ko nang sumuko Ano? Wag na mong sasabihin yan. Mahal na mahal kita, Maya. Ikaw ba? Di mo ba ako mahal? Mahal na mahal rin kita, Dan. Pero hindi yata umaayon sa atin ang tadhana. Napakalayo natin Strikta pa ang inay ko. Halos hindi tayo nakakapag-usap dahil laging confiscated yung phone ko. Maya, gusto mo ba magtanan na lang tayo? Ano? Nasisiraan ka na ba? Anong tanan ng sinasabi mo? Konti na lang i-graduate na ako. Ikaw rin. Bakit naman natin sisirain yung future natin pareho? Grabe ka naman magsalita. Bakit di mo ba ako nakikita sa future mo? Nakikita. Pero syempre, after graduation, kanya-kanya tayong pagtupad sa karir natin, di ba? And if we are stable enough, saka na tayo magpakasal Kasal? Hindi na uso yun. Di ba sabi nila, kailangan mong makasama muna yung tao to try if things will work out. Ay Dan, kanyang-kanyang opinion yaan. Pero ako, syempre gusto ko munang ikasal tayo, pero bago yun. Hindi, Maya. Nakapag-decide na ako. Maya, ganito na lang. Kukunin kita dyan at dito ka titira sa bahay. Total, mabait naman ang parents ko. And I am sure na matatanggap ka nila. Pero Dan, paano na lang yung pag-aaral ko? Dito mo ituloy. Di ba malapit ng sem break? Tama-tama. At least may time ka pa para ayusin lahat. Pero hindi naman yun ganoon kadala Di mag-retake ka kung kinakailangan. May kaya ang pamilya namin. Kaya kitang pag-aralin. Malaking naipon ni Dad pagka-retire niya. At papayagin si Mami kasi malapit na rin naman akong matapos at magiging seaman na rin ako gaya ni Daddy ko. Ako na bahala. Pero Dan, hindi pwede sa akin yung walang paplano-plano. Basta. Right after your class next week, susunduin na kita. Hindi ko kayang iwan si Inay kahit ganoon yun. At ako, kaya mo akong iwan? Basta, hihintayin kita. Magte-text ako sa'yo kung saan tayo magmi-meet. I won't take no for an answer.
tuloy ka. Dad, si Maya. Maya ang dad ko, si Daddy Frank. Nasaan si Mami, Dad? Ay, good evening po, Tito. Nag-shopping ang mami mo. Oh, ikaw pala ang current GF ng anak ko. Dan has told me a lot about you. Did you bring her here for a vacation? No, Dad. Gusto ko sanang... Don't tell me na tinanan mo na yan at dito mo na balak patuloyin. Maya, bumalik ka na sa inyo at baka hanapin ka na ng nanay mo. Ayoko ng iskandalo ha. Nakakahiya sa mga ka-village namin. Dad, gusto ko na makasama si Maya kaya please, hayaan niyo na siya magstay dito. Kung hindi, aalis ako dito. Anak, huwag ka namang manakot ng ganyan. Huwag mo kalimutang ama mo ako at may right akong pangaralan ka. Anak, kami ng mami mo. She's just going to stay here for a while we try to figure things out. Basta sa ngayon, gusto ko siyang makasama. Okay, Dad? Ewan ko na sa'yo, anak. We were really wrong na inispoil ka namin. Hello, Eli. Wait, Dan ha. Kausapin ko lang ang pinsan ko. Maya, sa wakas sumagot ka na. Alam mo namang isang oras ka lang walang update sa nanay mo natataranta na yun. Nasan ka ba ha? Kanina pa kita tinatawagan Nandito lang ako kila Dan. Ano? Nahihibang ka na ba Anong ginagawa mo dyan sa Makati? Umuwi ka na dito sa Batangas Maya. Alalang-alala na ang nanay mo sa'yo Pinuntahan pa ako dito sa bahay namin kasi daw hindi ka umuwi after ng class natin Eli, huwag mong sasabihin kay Inay na nandito ako ha. Ano bang nakain mo ha? Ikaw yung tipo ng taong kailangang maayos at planado lahat Anyari sa'yo? Tanan ba ang solusyon sa problema niyo ni Dan ha? Oo, ito lang ang way para mapatunayan ko kay Inay na seryoso kami ni Dan sa relasyong pinasok namin. Ay sus! Baliw ka na yata talaga Sa ginawa niyo yan ng pinsan ko, wala kayong napatunayan Pinakita mo lang lalo sa nanay mo na hindi kanya dapat pagkatiwalaan pagdating sa love So ganon. Di ba ikaw tong nagmamagaling na ireto ako dito sa pinsan mo? Abay, gwapo di ba sabi mo? Di ako itong mabait, nireto kita. Di ikaw na ang mabuti. Ano ka ba, Maya? Ano bang nangyayari? Naging kayo lang, pareho na kayo nawala sa katinuan Yung pinsan ko, oo mayabang yan. Pero hindi ko inakala na magagawa niya yan Lalo na ikaw. Ay naku, magsama kayo. Sige na, bye! Ano ba tong phone ng anak ko? Ring ng ring. Saan ba nagpunta yung dalawang yun? Hello. Who's this? Hello? Ikaw ang sino ha? Asan gayang magaling na lalaki na Dan na pangalan? Nakuha ko itong number kay Ella Sorry, but Dan left his phone. This is Dan's father. And you are? Ay makapag-English naman ito. Ako lang naman si Tina, ang nanay ni Maya Oh, I see. I'm Frank, tatay ni Dan. Napatawag lang ako para itanong kung nandyan yung anak kong si Maya. Yes. 1 week na siya nandito. Bakit ngayon ka lang tumawag if you really are her mom? Abay, bakit ka naman pumayag naman na dyan magstay ang si Dan at Maya Konsentidor ka ring ama Mrs., di ko kasalanan kung malandi ang anak mo at sumama dito sa anak ko. Hoy, Franco! Yung anak mo ang mas mga impluwensya sa anak ko Mabait yang si Maya. Ay lahat ng bilin ko sinusunod niyan. Pero mula nang dumating yung anak mo sa buhay niya, ay naging bingi at bulag na sa pag-ibig yung anak ko Before kita sagutin, Frank ang name ko, not Franco. At excuse me, pero hilat siya pa lang ng mukha ng anak mo. Halatang malandi na. Baka nga pinipikot lang niya ang baby boy ko. Baby boy? Ay siya! Siguro ini-spoil niyo yung anak mong si Dan kaya gayaan na lang ang ugali. Kung para sa'yo malandi ang anak kong si Maya, sa akin naman sa tingin ko duwag yung anak mo Alam mo, babaeng kasing daldal ni Matutina. Tinatamad na akong kausapin ka, ha? Kaya i-end ko na tong call na to. Hoy, Franco!
Frank nga kasi. Alam mo ba, bagay sa yung pangalan mo. Tinamaan ka na yata ng inggit. Hindi pa man tayo magbalae. Bakit? Dahil mayaman kami at tanggap ko kahit sino magiging GF ng anak ko. Parang hiyang na anak mo dito ah. Ngayon lang nakakatikim ng masarap-sarap na pagkain. Abay, sinong naiinggit dito Hoy, hindi pa nga tayo nagkikita At wala akong pakialam kung sino kayo o ano man ang ulam nyo For your information, mayaman rin kami. Saan banda? Kipapangit ang damit ng anak mo. Heto, ipinagsha-shopping pa ng misis ko para umayos ang itsura. Ay mayaman kami sa pagmamahal at pag-aaruga. At mayaman ang anak ko sa ganda at talino. Pati sa pangaral mula sa akin At hindi matutina ang pangalan ko Tina lang. Goodbye. Oh, Dan, anak. Akala ko magkasama kayo ni Maya. Hindi, Dad. Kasi hinahanap ko siya. Di ko malaman saan nagpunta Pagising ko, wala na siya. Alam mo ba, anak, tumawag yung magaling na nanay ni Maya. Kung ano-ano nang pinagsasabi. Dad, baka naman inaway niyo. Hindi Siya nga itong war freak. Dad, nag-aalala ako kay Maya. Saan kaya talaga pupunta yun? Hindi niya kabisado dito sa atin Hayaan mo nga siya. Ay nako 1 week pa lang dito yung babae na yan. Pero di ko talaga siya gusto. Mabuti at kahit ganon, pinamimili pa rin siya ng mami mo ng mga damit. Kasi nga, GF mo siya. Dad naman, lahat po ng ipakikilala ko sa inyo ayaw niyo ni mami. Maya! Inay, miss na miss ko po kayo. Inay, I'm sorry po. Inay, miss na miss ko po kayo. Inay, I'm sorry po. Abay, mabuti naman at naisipan mong umuwi O, ano nangyari sa'yo Nalimutan mo bang may nanay kang naghihintay pag uwi mo Inay, sorry po sa nagawa ko. Sorry po kung nakipagtalan ako kay Dan. Ay, Maya, mahigpit ako sa'yo. Oo, pero sana alam mo may dahilan yun. Ayaw kitang matulad sa mga kapitbahay nating nabuntis at tinakbuhan laang. Gusto ko maging successful ka muna. Inay, sorry po sa lahat. Di ba't nakipagtanan ka? Wala pang 1 linggo, sumuko ka agad sa bahay na yon? Tumawag po sa akin si Eli kahapon. Naikwento niyang isinugod raw po kayo sa ospital kahapon dahil sa sobrang taas ng BP niya. Abay, kung hindi pa ako na ospital, ay di mo ako babalikan, ganon. Hindi naman po, Inay. Araw-araw rin po akong kinukonsensya ni Eli Kasi po, nababalitaan niya na araw-araw po kayong umiiyak. Ay, oo. Mabuti naman at di nagmanay ang si Eli sa lahi ng pinsan niyang si Dan. Mga mata pobre at walang konsensya Nay, hindi naman po sa ganaon. Abay, kung hindi ganon, bakit di ka nagtagal? Sabihin mo nga, minaltrato ka ba ng pamilyang yon Nakausap ko yung Franco na yan kanina At masama ang ugali niyan. Hindi naman po sa ganaon, Inay. Mahal ko po si Dan, pero tama po kayo. Hindi mo nga lubusang makikilala ang isang tao hanggang hindi mo siya nakakasama sa isang bubong. Ngayon natauhang ka na. Teka, sigurado ako may nangyari na sa inyo, tama ba? Opo, Inay. Ay, naku ka! Babae ka! Ma-hospital na naman ako ng dahil sa'yo Yan rin ang hinala ng mga tiyo at tiya mo. Pagka-graduate mo ngayong Marso, kinakailangan nyo magpakasal na Dan na yan, Ano, Inay? Kasal pa? Hindi mo ba ayaw niyong akong mag-boyfriend? Nag-iisip ka bang bata ka, Abay, ang laking kahiya na ginawa niyong pagtatanan At dahil may nangyari sa inyo, magpapakasal na kayo. Labag sa kalooban ko pero kailangan. Inay, gusto ko pa pong mas makilala si Dan. Di ba dun pumirme sa bahay nila? Ano nakita mo kung paano ka nagkamali? Ipadawag mo sila Dan nang makaharap sa pamilya natin. Ngayon na! Friend! Mamimiss talaga kita. Ingat ka sa Singapore, ha? Namimiss rin kita, Eli. Thank you,
Sa lahat ah. Grabe ang bilis ng oras Parang kailan lang na na-depress ka ng sobra Heto't nakabangon ka na at magsisimula na ng panibagong buhay Oo nga Pusok kasi kami ni Dan. Nagtanan, tapos umuwi rin naman ako agad kay inay. Tapos pinuwersa nila kami magkasal, pero dahil pareho naming na-realize na nagmandalilaan kami at nagkamali Hindi natuloy ang kasal Tapos muntik na maging kayo ulit, di ba? Pero sadyang hindi kayo meant to be, kaya ngayon, aalis ka lang single and available Oo nga Ayan. Nagtiyaga ako na ikaw lang ang naghatid sa akin dito sa airport. Choosy ka pa Wala ka namang choice? Basta, ingat ka ha. Sige na, bye. Ingat ka. Hello? Hello, Maya. Sino po ito? Grabe ka naman. 2 taon na lumipas. Hindi mo na ako kilala. Dan, bakit ka napatawag? Masama bang mga musta? Ay, hindi naman. Saan mo ba nakuha ang number ko? Kay Eli ba? Hindi. Gumawa ako ng paraan. Kamusta ka dyan sa Singapore? Eto, ayos naman. Teka, di ba overseas call ito? Ibaba mo na't baka mapamahal ka pa. Okay lang, no? Nasa Pilipinas ako ngayon. Nagbabakasyon. Alam mo bang, ganap na seaman na ako. Ay, oo. Yan aking nabalitaan kay Eli. Maya, tumawag ako kasi gusto ko sanang... Dan, I really have to go. Lalabas kasi kami ng mga kaibigan ko din No, pakinggan mo ako. Gusto kong magkabilikan tayo. Maya, more than a year na rin akong seaman. At stable na ako. Isa pa may kayang family namin. Kaya gusto ko sanang magkasama tayo. Bumalik ka na dito sa Pilipinas. Ano? Ayan ka na naman sa pabigla-bigla. Hindi ba't biglaan rin tayo nagtanan noon at nang gusto na tayong ipakasal, pareho rin naman tayong umatras. Pero Maya, noon yun. Iba na ngayon. Iwan mo na yung trabaho mo dyan. At dito ka na lang. Kung gusto mo, dito ka mag-apply sa Pilipinas. Hindi mo na ba ako mahal? Mahal pa rin kita, Dan. Ikaw ang una kong serious relationship, di ba? Pero pwede ba, mag-succeed muna tayo sa kanya-kanyang field natin? Saka na natin yaan pag-usapan. Basta. Magbubook ako ng ticket para sa'yo. Ayusin mo yung kontrata mo dyan sa opisinang pinapasukan mo. At sabihan mo ko kailan soonest time para makauwi ka dito. Di ba umaakyat ka na naman ng barko? Anong saysay na naandyan ako? Basta. Gusto ko dito ka tumira ulit sa bahay. Saka ilang buwan lang ako lagi tapos uuwi rin. Basta pumayag ka na ha. Kung pwede sa susunod na uwi ko, nandito ka na rin. Ay, inay. Nandito na po ako sa bahay nila Dan sa Makati. Abay, ang bilis ng biyahe nyo Aba, Maya, alam kong sobra-sobrang naging pagkokontrol ko sa buhay mo Pero tatanungin kita ng huling beses. Sigurado ka na ba kay Dan? Ay, opo, inay. Nang magkabalikan nga po kami last year, kinumbinsi niya akong umuwi na dito. Pinag-isipan ko pong mabuti ang desisyon ko, inay. At eto na nga po iyon. Dito na nga ako ngayon mag-work sa Pilipinas. Inay, mahal na mahal ko po talaga si Dan Ay, kung gayon, bakit pa ako kukontra? Basta mag-iingat ka palagi ha. Lalo na doon sa biyanan mong hilaw kay Dora at doon kay Franco. Inay, Doris po at Frank. Pero Nay, medyo malamig nga po yung treatment nila sa akin. Siguro hindi pa niya nakakalimutan yung mga nangyari noon. Pero kaya ko na po yun, ako na pong bahala ha. Isumbong mo sa akin kapag inaano ka niyang Frank na yan ha. Malalagot talaga sa akin yan Oh, kumusta ka naman dito Kailan ka na mag-a-apply? Tsaka na, pag alis na lang ni Dan. Uy friend, pag nakaakyat siya ng barko, doon muna ako sa kondo mo ha. Ha?
ayaw mo ba dito? Shh, kamaingay. Nandyan si Tita Doris at Tito Frank sa may kusina. Bakit nga kasi ayaw mo dito Ang cold pa rin kasi sa akin nila, Tito. Lahat sila cold sa akin dito. Bakit kasi ayaw niyo bumukod? Total sabi naman ni Dan, marami siyang pera Dahil ba mamas boy siya at ayaw niya mahiwalay kay tita at tito? Kung makasalita naman ito'y parang hindi mo naman pinsan yung si Dan. Totoo naman Oo, mabait siya. Gwapo, mapagmahal. Pero mayabang na, mamas boy pa Tsaka pala, kapag matagal mo nang hindi nakasama nakakapanibago pala Paano? Itong si Dan, dati walang pake. Kahit i-check ko yung phone niya. Aba ngayon nagagalit pag kinukuha ko. Aha! Baka may iba na. Subukan niya laang. Aba, pinauwi-uwi niya ako mula Singapore tapos gaganyanin niya laang ako dito. Ano ka ba? Kailan kanya niyayang umuwi? Last year pa yun, di ba? Tapos ngayon lang natuloy dahil tinapos mo kontrata mo Malay mo in between, may nakilala siya, di ba? Tapos hindi na siya makakatanggi sa akin kasi andito na ako. Napakalabo noon. Imposible. Kakainis naman Nagtatanong ka, di ba? Yun ang opinion ko Oh, Maya! Nag-text si Dan sa akin. Malapit na raw siya. Ipaghanda mo na siya ng makakain. Siguradong pagod na yon sa pag-aayos ng mga requirements. Yaya ka ng pinsan ko Ang dami nilang kasambahay dito, ha? Shh, baka marinig ka. Opo, Tito. Dad, sige pa. Alam mo, Eli, anong meron sa kanya at binalikan pa ng anak kong si Dan? Mabait po kasi si Maya Nagtataka nga po ako bakit binalikan ni Maya yung si Dan, Tito Frank. Hoy, nandito ka sa bahay ko ha. Baka gusto mong isumbong kita sa mama mo. Pilya kang bata ka ha. Parang hindi ka na kamag-anak. Joke lang po. Ito talagang si Tito Smile ka na papangit ka niyan may wrinkles ka na, Tito. Sama ka na sa facial ni Tita Sige. Dan, mahal ko. Kamusta ka diyan? Ilang weeks ka rin hindi nakatawag Okay naman ako. Sorry Hirap kasi umanap ng signal. Siya nga pala. Nakuha ko na yung padala mo last week. Nag-ambag na rin ako kaila Eli sa bills. Tapos nakahanap na rin ako ng work, mahal. Para naman hindi mo na akong kailangan padalhan. Tapos... Maya, let's take a break. Break? Paanong break ang sinasabi mo? Wag muna tayo mag-usap. Mag-cool off muna tayo. Tapos tawagan na lang kita pag okay ng lahat. Teka. Ano ba sinasabi mo, ha? Ano tayo mag-shota para mag-cool off? Alam mo, hindi ako sa inyo nakatira kapag nasa barko ka. Pero technically, magka-live-in tayo, Dan. Bakit naman ganyan ang gusto mo? Sige. Kung ayaw mo ng cool off, huwag ka na umuwi sa amin. Kahit nandyan ako. Maya, ayoko na. Hindi ikaw may problema. Ako. Sa ngayon, magulong isip ko. Gusto ko mapag-isa. May sakit rin si Mami. Kaya lalong nagugulo yung utak ko. Wait. I don't get it. Masyado kang maraming dahilan. Sagutin mo ng maayos. Bakit ka nakikipaghiwalay? Ayoko na. That's it. I just want to be alone. Goodbye, Maya. Eli, salamat iha ha. At hinatid mo pa talaga itong si Maya dito sa Batangas. Walang naman po, tita. Baka po kasi mapagkamalang nawawalang bata itong si Maya Tingnan niyo, iyak pa rin ang iyak Bakit iyak ng iyak anak ha? Inay. Nakipaghiwalay po sa akin si Dan. Sira ulong yun. Nananahimik ako sa Singapore tapos binalikan ako at pinilit umuwi dito tapos ganito. Naku, tita. Mga 48 times na yung pinaulit-ulit yan Paluin nyo nga po ng matauhan naman Ito naman.
Malakas na nga yung tao. Hoy Maya, ano naman bang inaarte mo riyan ha? Ikaw talaga? Kasi nga po, nakipag-break si Dan sa akin, inay. Ay tapos, may bago pa ba? Ay hindi ba noon pilit rin namin kayong ipinakasal dahil sa kapusukan nyo? Si Dan ang unang umatras at nakigaya ka na lang para hindi masabing inayawan ka Inay naman napapahiya po ako kay Eli. Ay, friend, okay lang Kanina pa kaya kita ikinakahiya nung nag-iiyak ka pa lang sa bus Ay masakit ba anak? Alam mo, nang nagsabi ka na iiwan mo ang karir mo sa Singapore at uuwi ka, naging proud ako. Kasi akala ko ay binuo mo yung desisyon na yon na ikaw lang ang may gusto Pero nang malaman kong uuwi ka para sa lalaking yan, ay maling-mali anak Yun na nga po ang masakit, inay. Willing naman akong gawin lahat para mag-work ang relasyon namin. Kasi naniniwala akong kami talaga ang para sa isa't isa dahil matapos ang mahabang panahon. Matapos ang mahabang panahon, ano? Naging kayo uli. Anak, kahit pagawin mo ang lahat, kung hindi kayo Tandaan mo, ang Diyos lamang ang may hawak ng panulat ng love story mo. Ay, tita, ang galing nun Tama nga naman. Kahit ilang beses mo pa i-revise ang plano mo, friend, God's plan pa rin ang masusunod Kaya maulit ko lang, kung hindi kayo, hindi kayo. Uy, friend, tara, lunch break na Ano, toxic ba? Oo, friend. Nire-refer mo ako dito sa work mo. Grabe naman pala dito. Parang zombie yung workload Di ba I warned you? Sabi mo kasi gusto mo sa company na busy ka para malimutan mo si Dan Eto, dito kita pinasok Bored ka dun sa dati mong napasukan, di ba? Uy, pero thanks friend ha. Grabe, 6 months na mula nung i-break ako noon. Pero ang sakit pa rin. May closure naman, di ba? Kaya lang, masyado akong umasa sa destiny. Ay, oo. Kakasyopa mo na destiny kayo. Ay, yan. Nawala yung karir mo sa Singapore Bakit ba di ka nalang bumalik doon? Ang tatao. Ayaw mo ako dito. Ganon. Ayaw ko sa iyo. Teka. Ano yung ini-scroll mo? Ay, FB ba ni Dan yan? Kala ko gusto mo na mag-move on Oo. Kala ko nakablock siya sa'yo. Ibang account yung gamit ko. Ay, teka. GF niya ba itong kasama niya? Ay, oo. Girlfriend niya. Bago lang yata last week lang Hindi ko nakwento sa'yo kasi gusto na kita makamove on Ewan. Hindi ko mapigilan na wag i-check Alam mo, nung dumating yung pinsan mo sa buhay ko, nawalan na ako ng direksyon. Nako mag-waste ka kasi na magka-direksyon yan Ayan mukhang makakarating ka sa paroroonan mo. Tingin nga. Ay, sandali lang Tingin na naman ang tingin sa'yo si Harold Ikaw? Pumapasok ka laang talaga para maglandi, ano? Ha? Hindi mo deserve yung Top Employee Award Dapat doon ka sa top sa paglalandi award. Sama nito sumbong kita kay Tita Tina dyan Pero seryoso, ano na bang status dyan kay Harold? Nag-text na ba Ayan ka na naman sa reto-reto. Ikaw meron kang jinx sa pagre-reto Naman ito I will make it right this time. Teka, malapitan nga si Harold Iimbestigahan ko at mangangalap ako ng ebidensya. Sira. Friend, kami na ni Harold. Ha? Ano? Paano? Kailan Kaya pala ngayon ka lang umuwi. Abay, 7 ng umaga. Alam mo bang... Ay, Nanay Tina, ikaw ba yan? Just lang, friend. Di nga, nagbunga rin ang panliligaw ni Harold? Kailan ba siya nagkagusto sa'yo? 8 months ago ba? Oo. Parang kailan lang broken ako na. Heto ngayon, okay na ako, friend. Kaya naman sinagot ko na si Harold. Tsaka, nagbar lang naman kami at nagkape. Ka-green-minded naman nito. Aber,
Inumaga na kayo eh. Tsaka may sinabi ba akong bastos? Jesus, huling-huli ka friend eh. Hello? Sino ito at bakit ka tawag ng tawag kanina ka pa, ha? Hello, Maya? Dan? Maya, pwede ba tayo mag-usap? Nandiyan ka sa condo ni Eli, di ba? Pupuntahan kita. Ha? Ay bakit pa? Anong pag-uusapan? Maya, magbalikan na tayo. Psst, Maya, sino yan? Si Dan. Bakit pinabalikan ka na naman eh? Subukan mo na mag-yes. Pepektosan kita eh. Sino yun? Si Eli ba yun? Maya, okay na ako. Naayos ko na lahat. Nandito ako ngayon para magbakasyon. Dito ka na uli sa bahay. Ay Dan, hindi pwede yon. Bakit? Nagkwento ba si Eli na nagkaroon ako ng girlfriend after natin mag-break? Wala na yun, wala na kami. Alam mo Dan, ikaw mismo ang nagbuko sa sarili mo. Wala nga kinukwentong ganun si Eli dahil gusto niya ako makamove on agad. Pero alam ko yon dahil nakita ko sa FB mo before. See? Chinecheck mo pa rin ako. Alam kong mahal mo pa rin ako. Maya, ilang beses nang sinubok ang relasyon natin at nalampasan natin yun. Ilang beses na rin akong nasaktan dahil sa iyo, Dan. Ikaw itong pabigla-bigla sabay biglang bibitaw. Tapos pag okay na ako ay babalik sabay bibitawan mo uli ako. Maya, pangako. Hindi na mauulit. Hindi na kita bibitawan. 2 beses pa lang naman tayo nag-break Ay, 2 laang! 2 laang pero napakasakit ng lahat, Dan. Yung una, kinuha mo yung pagkababae ko. Yung pangalawa, kinuha mo yung pangarap ng nanay ko para sa akin, Dan. Ano? Nagpapatawa ka ba? Hindi ba pumayag ka? Hindi ko kasalanan na oo ka lang ng oo. Eh kasi nga minahal kita. Pinagbigyan kita sa lahat eh. Kahit control freak ako, hinayaan kong mawala lahat ng plano at schedule ko sa buhay ko para lang mapagbigyan ka. Maya, alam kong mahal mo ako. Kaya please lang, babawi ako sa iyo. Pwede bang tama na, ha? Dan, may nobyo na ako. Kaya wala ka ng lugar dito sa puso ko. Ano? Kailan pa? Hindi i-break mo siya para sa akin. Bakit ka pa iyak-iyak ngayon? Kasi mas mahal mo pa rin ako. Hindi! Umiiyak ako kasi sa wakas na sabi ko na sa iyo kung gaano ako nagpakatanga sa pagmamahal ko sa iyo na Dan. Pero sorry, huli na ang lahat. Alam ko ako lang mamahalin mo, Maya. Bakit ngayon ka lang nagka-BF, ha? Wala naman ako narinig noon, Dan, pwede ba? Masyado ka pa rin mayabang eh. Mula ngayon, wag mo nang hahanapin ang number ko. At wag mo na akong tatawagan. Pero Maya... Tama na, Dan. Pagod na ako sa lahat ng memories natin. At kaya ko nang mabuhay nang wala ka, so might as well do the same. Goodbye! And the best actress award goes to... Loka-loka. Ano? Sarap sa pakiramdam, no? Kaysa kami ni Tita ang nakakarinig ng mga sentiments mo about Dan. O ayan, sa wakas, nasabi mo na eh. Oo nga. Alam mo, Eli, natakot ako na baka pag kinontak na naman ako ni Dan, ay bumigay na naman ako ng ganun-ganun laang. Hala eh? Pero hindi ko akalain sa paglipas ng panahon eh. Kaipon na pala ako ng lakas ng loob, friend. Yes, at thankful ako na iba ka na ngayon, friend. Hindi na ikaw yung tatanga-tanga kong kaibigan na lagi nauuto ng pinsan ko eh. Pero Eli, alam mo, natatakot ako magmahal ulit ng todo. Alam mo, friend, wag kang matakot. Ang love, nakakatakot lang yan pag sa maling tao mo binigay. Pero alam mo sa tingin ko, itong love story niyo ni Harold, si God na mismo ang nagsulat nito eh. Sana nga, friend. At kung sakaling mali ako, di sige. Huwag kang susuko. Go pa rin ang go till you find your perfect match. Bongga, di ba? Baka, Eli, this time, at least mas alam ko na kung paano mag-handle ng isang relationship.
Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one FM radio station.